Hi guys! To the rescue na naman tayo guys ngayon. So ayan guys. Wow! Steering lock system error. Tas check system din, may susi sa taas oh. Yan po. Nakalock yung steering natin guys, hindi maikot yung manubela, tapos ayaw mag-start. Yung last na trabaho nito daw, nag-jumper lang ng battery. Dahil lobat lang daw yung battery, tapos ayun, pag pinatain, ayaw na naman mag-start. Tapos ginalaw ata siguro to ng ibang mechanic. So i-troubleshoot muna natin to guys. Ano kaya ang possible cause nito? Fuse ng steering lock, yung meter fuse, brake fuse, reverse fuse, yung wiring ng battery, yung main fuse, isama na rin natin, tapos yung mga module. Tara guys, titingnan natin to. Pero unahin natin tingnan tong ating passive entry and start system na service manual. At ito yung steering lock motor or yung module nya. So yan buo. Then itong meter fuse kailangan tingnan, at steering lock fuse. Simulan muna natin to sa mga basic na checking. Baka andun lang ang problema eh. Open lang tapos titingnan. So yan, steering lock 10 ampere fuse. Yan, walang laman. Ginalaw to. Tapos itong 5 dapat dito eh. Sa may fog lamp, front fog lamp. Possible walang fog lamp to. Siguro. Oo. Kasi nilipat nila eh. Tapos walang laman yung steering lock. So dapat ilipat tong 5 ampere na fuse para sa fog lamp natin. Ginalaw to, sigurado. Hindi naman pwede mawala yan. Yeah, so ito spare fuse natin, ilagay na lang. Lisa na lang ako. Kaya mga bakante diha, okay na na. Okay na sir. Pwede i-review na rin natin yan lahat. Tapos try na natin. Hindi maano eh. Kasi kung tumutok, nandiyan lang yan, hindi matatanggal yan. So, try natin yun. Ayan. Start. Ayos. Yung fog lamp, meron na yan siguro sir. Yun lang. So ayos na, steering lock fuse lang pala yung tinanggal ng unang mechanic. Ito ngayon ayos na. Full turn mo na at umandar na yung makina natin. So wala na ring check system. So ayos na. Try na natin tong mga functions na lang lahat. Ayan po. Sa power fold, okay. Ayan yung mga lights natin. Try na natin. Double checking na lang to. Kasi ginalaw kasi ng mechanic sa labas eh. Ayan. So ganun lang po. Magpa-rescue na lang kayo ng kasa mechanic para sure yung trabaho at hindi kayo gumastos ng malaki. Ayan po. So to the rescue. Nice job. Nakuha natin yung trouble. Man-made trouble eh. Double checking na natin tong unit sa mga ginawa natin. So ayos na. Pwede na ibiyahe ulit si D-Max. Sana po meron kayong natutunan sa video na ito. Salamat po sa panonood. Bye bye.